Hugot time. Pulse ka ba? Bakit? Okay lang na mahirap at mas mahaba ang lakaran. Basta sa puso mo, ako lang nagpapapulse niyan. You know. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe? Tara guys, biyahe tayo. Habang unti-unti nang bumabalik sa dating sitwasyon ang ating mga lugar, tara, pasyal tayo. Siguro may isang oras din ang lalakarin natin bago natin marating ang Baito Falls. Pero okay lang yan, at least pag narating natin yung lugar, sulit. Ito na yung signage guys. Ito na yung starting point ng ating lakarin.
na, mukhang malapit na tayo.